Magandang hapon na ngayon kanina bumili ako ng helmet. So ngayon i-unbox ko na siya. Titingnan ko ngayon kung ano itsura kapag nandito na sa bahay. Helmet ko para ng kwan. Helmet na siya ng mukhang hewan. Okay. May kasama siyang visor. Ito visor na ba? Ano yan? Tapos ito nga pala ang brand nitong helmet is 7. So ito nakapakamura, naka 50% off siya. Binili ko dito sa Ibo. Sa Ibo Store. Okay. So, tingnan natin. At pati ilagay ko lang dito. Ito na siya. Wow! 7. Hot finish. Ano? So ito yung price niya. Wala na. Tinatay pala kanina. So ito pala yung price talaga dito is nasa 3,800. So naka 50%. So napakamura. Tapos meron dito. Pwede na mag-drive na malayo. Maayos na helmet. Ito fit na fit sa ulo ko yun. Pwede ko i-try. Pwede nga natin. Ghost Rider. So, sa kanya ganda na sa inyo. That's all. Thank you. But I kept searching for your track.